Next, andito naman tayo sa Red Sunset. So papasukin naman natin itong panibagong building nila mga kalabid. Ito pa rin ay doon pa rin to sa may Sloppy Joe, no, katabi ng Sloppy Joe. So papasok tayo dito sa napakagandang The Red Sunset. Dito matalagpo natin ang coffee shop o Times Square Cafe, ang kanilang steakhouse o Red Sunset, at ang kanilang pinagmamalaki na Fontainebleau Banquet Hall. Una nating puntahan ay ang Times Square o ang kanilang coffee shop. Grabe, ang ganda ng place na to. Ika nga kung ikay magkakape sa ganito kagandang lugar, mas may enjoy mo ang iyong coffee. Ito naman ay located sa Fontainebleau ground floor. Kaya, ano pa, tara na at magkape. At sa mga mahilig sa steak, puntahan naman ang kanilang Red Sunset. Bukod sa napakagandang place na to, napakalinis, talaga namang mai-enjoy nyo ang napakasarap na steak. Best place din ito kung kasama nyo ang loved one nyo. So, akit tayo dito sa second floor. Lakas ito makaano. Para alam mo yung na-imagine ko yung kunyari, nag-birthday po kayo, tapos dito kayo magsi-celebrate, diba? Tapos dadaan dito yung debutante, diba? Ang ganda ng stairs. It's amazing. Sunod naman nating puntahan ang Fontainebleau Banquet Hall. Dito mga kalabidab, sobrang ganda ng lugar na to. Talaga namang mapapa-wow ka at perfect talaga to sa mga special occasions gaya ng birthday, weddings, debut at iba pa. Ayan, ito yung comfort room nila mga kalabidabs. Ay, tour natin. Diba? Super linis mga kalabidabs. Okay. Very perfect ang place. Diba? Kahit pwede ka dito matulog sa CR. Charot. So ito titingnan natin ngayon mga kalabidabs ang loob ng kanilang banquet hall. So as you can see, talaga namang napakalawak ng area nito at according nga kay Sir Marlon, nasa 300 plus ang pwedeng maging capacity ng kanilang banquet hall. Sir, yun sa cafeteria and steak, tama? Steakhouse. Times Square yung sa coffee shop. Coffee shop at Times Square, okay. Red Sunset Steakhouse. Red Sunset is Steakhouse, di ba? Ang dami pala. Iba-iba pala. Tapos ito naman kay Fontainebleau. So talagang itong place mga kalabidabs, ang masasabi ko talaga perfect na tong lugar na to sa mga special celebrations na mayroon kayo. So ano pang hinihintay niyo mga kalabidabs? Punta na kayo dito sa Fontainebleau Banquet Hall. Tara na! So again, it is good for at least 300, no? 330. Yan, 330 na katao. Yan, pasok na dito. Ayan. Nice. So pwede siyang mahati. Mag-split siya, 100, 150 to 100. Okay. So, mayroon din pa ditong CR. So, as you can see mga kalabidabs, sobrang linis din ang kanilang comfort room. Ayan. So, again, ito ay nasa Fontainebleau. So ito mga kalabidabs, so ang pupuntahan naman natin ay yung kanilang mock-up room. So dito sa room na ito mga kalabidabs, dito naman na ipinapakita nila yung iba't ibang setup na pwede, no, na magugustuhan nyo sa isang event. For example, wedding, debut, birthdays, or itong may mga pa baby shower or mga binyag, everything, no, different occasions. Ayan, so makikita nyo na po dito mga kalabidabs yung mga setup. So, sobrang ganda ng mga setups nila. Ayan. So, ito yung mga sample setup na pwede nyo pagpilian kung kayo po ay magkakaroon ng event. So, perfect talaga itong kanilang Fontainebleau Banquet Hall. So, ito may mga ano dito. Ayan. Sobrang ganda niya.
Again, yung kanilang location po ay dito lang po yan sa Bascarano. Malapit lang po kung pupunta po kayo ng Bicol International Airport. So this is really perfect for special occasions. Ayan. So dito naman tayo. Ayan. Yung mga ikakasal dyan, magdidibu, magpakasal na kayo. Ayan. Punta kayo dito. Ayan. So again, ito po ay for mga special occasions and setups, no, sample for Fontainebleau. Yan, kung magkakaroon po kayo ng mga special events. Ayan. So, nandito na po yan. At least makakaroon na kayo ng idea, no, kung may mga nag-isip pa kayo kung anong gusto nyong theme, no, ng inyong setup. So, hindi na po kayo mahihirapan na mag-imagine na magiging itsura ng inyong mga table, kasi dito pa lang makikita nyo na kung ano yung magiging kalalabasan ng gusto nyong theme. Ayan, o, diba? Ano pa crystal yan. Perfect. So may mga ano dyan, ha, huwag kalimutang puntahan. Dito lang po yan, again, mga kalabidabs, sa Bascaran. Yan. Again, it's a Fontainebleau. Again, ito po ay dito pa rin siya belong sa Sloppy Joe. So beautiful. Perfect. O, di pa magpakasal na. May mga baby loves dyan. Magpakasal na kayo. Playtime's over. It's time for the apart. My vibrations are the only thing that keeps me up. Now I see clear, yeah. Now I see clear. My heart's no longer here. So why don't you just move, move? Why don't you just move, move? So ito naman na area, mga kalabidabs. Actually, pwede ito itong mabuksan, no? Ito, pwede na i-slide naman to kung maramihan po yung event nyo, ng tao nyo, bisita nyo, pwede to. And also, pwede rin ito for mga seminars, no, meeting, ayan, pwede rin dito. So, kompleto na po yan dito. So, ika nga parang all-in-one na rin dito, mga kalabidabs. May kainan, mayroong reception, and mayroong function hall. Tapos ito, pwede kayong, kung may mga special meeting po kayo with your bosses or employees, ayan, punta na po kayo dito. Every letter I wrote is thrown. So ito din, no, mayroon din silang washroom. Ayan. O, diba? The washroom. O, diba? Sobrang linis. Ayan. Parang din siya sa picture. Next ay puntahan naman natin ang La Veranda Dine-In Extension. Dito naman, mga kalabidabs, kung gusto nyo rin magkape o kumain, pwede rin kayo dito sa La Veranda Dine-In Extension. Perfect din ang place na to enjoy your coffee and your favorite meal. Tara na sa La Veranda! Next naman nating puntahan ang ginagawang Fontainebleau Hotel. Dito tayo sa magagawing hotel na tinatawag nating Fontainebleau. So ito yung under construction siya, mga kalabid. Actually katabi lang siya ng ating iba-vlog later on na yung Sloppy Joe. No, ito ay yung magiging bagong hotel, mga kalabidabs. At sa tingin ko, isa sa may pinakamagandang hotel dito sa Bicol. Dahil may elevator daw to dito sa may labasan dyan. At makita natin yung buong area. And then may pa-jacuzzi doon sa top.
So bonggang-bongga mga kalabs. So, abangan po natin kapag ito ay nag-open na itong kanilang hotel. Again, ito ay katabi lamang ng Slappy Joe na iba-vlog natin na later on. Of course, kasama natin yung mga Kabicolano vloggers dyan. So we are excited also syempre na matapos to, no? Dahil aabangan natin itong pag-open itong hotel na ito mga kalabs. For sure talaga isa to sa pinaka-the best hotel in Bicol. Dahil may pa-elevator. Ito may mga rooms na rin. Actually, may mga rooms na available na. Ayan. So, bonggang-bongga itong mga kalabs. And yun, dinilibot tayo ni Sir Marlon. Si Sir Marlon. Yan, si Sir Marlon. Hi, Sir. Ayan. So, ito, Sir, anong mga, I think, sa mga estimated target? Opening? Opening. It could be around second to third quarter of next year. Oh. So abangan natin yung mga kalabidabs dahil ito yung based dun sa imagination ko dito sa hotel na to. Isa to sa pinakamagandang hotel na gagawin dito sa Bicol kasi so far wala pa akong nakitang hotel na may pa-elevator sa may labas, may pa-transparent glass, parang glass no? So first time dito. So abangan natin mga kalabidabs yung mga Ito, ito yan. Nakakalito. Nakikita niyo talaga yung alto. Ano view. Ayan, pak na pak. Itong area na to ay malapit mismo sa may international airport. So napakagandang place nito. 2 kilometers away. 2 kilometers away. Ayan. So abangan natin ang pag-open nitong Fountain Hotel. Ng araw at marhay na aldaw, kami mula sa pamunuan ng Fontainebleau na namamahala ng Slappy Joe, VIP KTV, Windjammer Bar, kasama ng Red Sunset Steakhouse, Times Square Cafe, and Fontainebleau Banquet Halls, ay taus-puso nagpapasalamat sa lahat ng aming mga customers na patuloy na sumusuporta at tumatangkilik sa aming mga produkto at serbisyo. Please, allow us to invite each and everyone, both from business and leisure segments. Mga turista, biyahero, business travelers, or even local residents, may it be from corporate, government, or private sectors. Well, aside from resto and banquet hall business that we already have and operating, we are indeed expanding within hospitality industry sector as we are nearing our hotel project, hopefully within second or third quarter of next year. Meron din po kami mga Facebook page gaya ng Slappy Joe and Fontainebleau wherein you can freely chat any of your related inquiry. By the way, open po ang Slappy Joe from 7 in the morning until 10 in the evening at yung steakhouse namin which is best in town from 10 in the morning till 7 p.m. So, tara! We wish to welcome you back to Fontainebleau. Muli, maraming salamat po. Magandang araw. Marhay na aldaw. Diyos Babolos, Bicolanos.